Ay, kantata pa mo dyan ba? Babalik! Ay, pasarin niyo pala kanya susulat mo. Lalaman na, laman yun. Pare-pare kayo, paano ni Maria? Happy birthday to you. Apa kurang mau pasok pare-pare? Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ako siya mo ya. Makita niya din na tao. Nakita ako nga to. Ilapita. Ay, sinjam lah. Ki, masin niyo. Mamang, dagay mo lang ada kayo. Malalay ka sa mo. Ang kaso yung sari ko. Hindi ko maaari kung 40 taon ko. Ako kumali kung hindi ko kamutin. Oy, lips to lips lah. Oy, papi itu niya biskot.